guys! Welcome back sa aking YouTube channel or welcome kung bago ka pa lang po sa aking channel. So, sa mga dati ko ng viewers and subscribers, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload dahil nga siguro alam niyo naman, based sa mga napanood nyo sa balita, binaha po dito sa Bicol. So, sobrang naging busy tayo, nag-ayos, naglinis, sobrang, alam mo yun, unexpected yung mga nangyari dito. So, kahit magkagayon pa man, syempre, hindi ko nakakalimutan na mag-update sa inyo or gumawa pa rin ng video dahil nga, alam mo yun, talagang nasa puso ko talaga itong paggawa ng content, yung pag-vlog, yung pag-e-edit. So, kahit na busy tayo and sobrang ngarag-narag, stress na stress, care pa din. So, ngayon, for today's video, ang i-share ko naman sa inyo is kung paano nga ba maglagay ng caption. Alam niyo yung mga video na meron kayong mga nakikitang caption or subtitle sa baba, kahit na Tagalog yung salita, is meron kayong mga nababasang caption or subtitles. So, ituturo ko sa inyo yan kung paano natin to magagawa gamit ang ating CapCut na app. Ito yung i-share ko sa inyo and I hope makatulong to sa inyo. So, ito, start na tayo. Tap lang natin, open natin yung CapCut na app. So, kapag wala pa po kayo is mag-download lang kayo sa inyong mga Play Store. Okay? So, kailangan meron tayong internet connection. So, ito merong lumalabas na mga ads kapag ka naka-internet tayo. So, pwede natin siyang skip. Okay? So, kapag ka mag-e-edit na tayo, pindutin lang natin yung edit. And, piliin natin yung new project. Tap natin yan. And, piliin na tayo dito ng video na gusto nating i-edit. Na gusto nating lagyan ng captions or subtitle. Okay? So, tap natin to. For example, yan. And, tap natin yung add. So, yan. So, first is, kapag syempre mag-edit tayo, kailangan alam natin yung ratio niya, kung ano ba, saan ba natin ito i-upload. Halimbawa, dito sa YouTube, so ang ratio niya is, ang aspect ratio niya is 16:9. So, depende yan sa video na gagawin nyo. Halimbawa, sa TikTok, sa YouTube Shorts, iba din naman yon, hindi po ba? Ito yung pa-landscape, 16:9 yan. Okay? So, alam na natin yung ratio. So, play muna natin para malaman natin kung ano yung mga sasabihin ko dito. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel or welcome kung bago ka pa lang po sa aking channel. So yan, kung mapapansin nyo, wala naman pong captions yan, di po ba? So, Tagalog din yung salita ko. So, pwede natin itong lagyan ng captions or subtitle na kung ano man yung gusto natin. Bawa English, gusto nyo lagyan ng subtitle na English. Okay? So, hindi na natin kailangang mag-type ng paisa-isa. So, ang gagawin natin para malagyan na siya ng caption is itap natin yung text and piliin natin yung auto captions. Ito po, yung CC. Yan. Okay, so kung mapapansin nyo po, meron dito nakalagay generate from yung language na ano ba yung gamit mong language. So, dahil Tagalog yung salita ko, Filipino yung piliin natin. Okay? So, yan. And, video, ito nakaano na siya dahil sa video naman to, okay? So, hindi naman ako naka-voice over. So, video. And itong templates, ito yung kung papaano mo gustong lumabas yung mga captions. So, iba-iba yan. So, ikaw, depende sa'yo kung anong gusto mong kulay o kung basic lang o yung may mga ganito, iba-ibang kulay. So, pipili lang tayo dito na, for example, ito. Halimbawa, ito na lang. Yan na lang yung piliin natin na style. And dito sa bilingual captions, nan yung nakalagay ko. Pero kung gusto nyo siyang lagyan ng subtitle na English, dahil nga Filipino yung salita ko, halimbawa, meron kayong mga viewers na nasa ibang bansa, foreigners, pwede nyo siyang lagyan ng subtitle
or caption na English. Yan. Okay, so pwede niyang piliin. Ako hindi na kasi ayoko na siyang lagyan dahil nga Filipino or mga kapwa ko Pilipino lang naman yung mga audience ko. So nawala na. Okay, so para malagyan na yan, kailangan natin siyang i-generate. Okay, tap natin to. Okay, captions generated. Ayan na, meron na. I-play natin. Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel or welcome kung bago ka pa lang po sa aking channel. So, depende yan kung nagustuhan nyo or hindi nyo trip yung napili nyo, pwede nyo siyang i-edit. Halimbawa, i-tap nyo yan and i-edit nyo lang dito. Okay. So, pag in-edit nyo yan, pwede nyo palitan ng templates. Pili kayo ulit to. Meron kasi yan iba-iba emphasis. Yan, meron dito glow, emojis, monoline, multiline, game, word, basic. Yan. Ito mga basic lang frame. So, halimbawa, basic lang yung gusto natin. Dahil nga, simple lang naman. Ito. Or welcome kung bago ka pa lang po sa aking channel. Yan, ganyan ang basics. Okay? And pwede nyo rin naman siyang i-edit kung ano yung gusto nyong fonts. Yan. Makakapili kayo dito ng styles. Yan. Effects. Animations. Bubbles. So, ang dami nyo pwedeng gawin. Okay? So, lahat po yan meron ng captions. Okay? So, pwede nyo siyang paliitan. Bawa yan, tap nyo lang and pinch nyo lang siya. Pinch. Yan. Paliit or palaki. Depende sa gusto nyo. Okay? So, yan. Meron na siyang captions. I-check nyo na lang kung tama yung mga words. Siyempre, minsan kasi hindi masyadong nadedetect yung words, kung tama ba. So, pwede nyo siyang i-edit captions. Yan. Halimbawa, ito. Yan. Para hindi na kayo mahirapan. So, halimbawa, may mga maling spelling dyan, i-edit nyo lang siya. So, yan. Okay? So, check nyo lang siya hanggang sa matapos yung video nyo. And, halimbawa, gusto nyo nang i-save tong video to. Halimbawa, hindi naman kayo nakasubscribe sa CapCut or hindi kayo pro, hindi po kayo gumagamit ng pro, is screen recording nyo lang to. Katulad nitong ginagamit ko. X-recorder po ito. Para ma-save nyo sa gallery nyo. Okay? Pero kapag naka-pro naman kayo, nagbabayad kayo sa CapCut, so i-export nyo lang siya. I-tap nyo lang tong export. So, katulad yan. Yan. And sana nga nakatulong sa yung video to and maraming salamat sa iyo kung nanonood ka lagi sa akin and subscribe ka sa akin. Thank you so much from the bottom of my heart. Maraming salamat and see you again next time. God bless us all. Bye!